Magandang araw muli mga kachibog at welcome po naman sa Chibog Trip. At ang recipe po naman na inihanda ko para sa inyo ay ang talong burger with mackerel. At narito po naman ang mga sangkap na ating gagamitin: sibuyas, bawang, kamatis, seasoning, pamintang pino, asin, harina, cooking oil, mackerel, at inihaw na talong. Tanggalin ang mga tangkay nito at ating durugin. Ngayong nadurog na ang mga ito, ay magpainit naman ng mantika sa kawali. Igisa ang bawang, sibuyas, at ang kamatis. At ilagay ang ating mackerel. Gisahin lamang ito. Lagyan ng paminta, seasoning, at ang asin. Matapos na ito ay igisa, ay maghanda ng 2 itlog at ito ay batiin. At ngayon naman ay ihalo sa dinurog na talong ang ating ginisang mackerel. Halu-haluin. At ngayon naman ay ilagay ang ating binating itlog. At ito ay muling halu-haluin. At pagkatapos ay ilagay ang ating harina. Halu-haluin lamang ito hanggang sa ito ay lumapot. Muling magpainit ng mantika sa kawali. At ito ay ating iprito. Ulit-ulitin lamang ito hanggang sa maluto nating lahat.
At heto na ang ating talong burger with mackerel. Ready to serve! At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. At i-hit na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na aking i-upload. Maraming salamat po. Chibuga na!